Repolyo, mababa ang presyo, walang napala. Nagtanim ako ng repolyo pero bagsak ang presyo. Whew! Kayo dyan sa Senado, ba't hindi nasusulbar ang importasyon ng gulay galing ng China? Itong tanim ko. Basura na sa garden. Ang gawin na lang natin ganito para maging abono. Wala akong naibinta ngayon. Bagsak ang repolyo. Wala akong naibinta. Kahit sentimo, walang naibolsa. Sisirain ko na lang para maging abono. Kung malapit lang sa inyo dyan, malapit lang sa inyo, para kunin nyo para hindi sayang. Ganito ang ginagawa namin pag mababa ang presyo sa merkado. Walang kumikita kung hindi ang mga middlemen. Ito na lang ang gagawin ko sa tanim ko para walang makinabang. Kaya tingnan nyo naman ang hirap ng buhay ng farmer. Tapos walang mabinta. Kasi pag ibibinta mo ito, magkano ang krudo ngayon? Ang mahal-mahal. Pero ang tanim namin, hindi tumataas ang presyo. Grabe naman ang buhay ng farmer dito sa Benguet. Sakripisyo, utang dyan, utang doon. Walang lumalabas na kapital. Grabe. Dami pa doon. Dami pa doon nasisirang repolyo. Kaya tignan ninyo.